Pakyas oy. Nabugtuan pag yun og kwerdas. Nakasala hinuon ko sa akong kumpare bay. Suko gito si kuan ani ba. Parin ako. Si Mad Bane. Oh no! Yan to, baptisma. Mo ni tagiya ni. Suko gito. Pero pwede raman kay isa raman kabuok ang naputol. Katong numero 1. Madarag yapong kanta-kanta oy. Di siya kumupalit kay wa ko ikapalit. What? Ita tagpila na kahang kwerdas ro no. Sa una nga brato pa man to karon murag mahal naman. Wala. Perde ang langhiram. Oh my God! Kanta gyapon halag kulang og kwerdas. Basta kay musibo lang ang tingog nato diri. Okay ra ba? Karon! Be, testingan. Niyaya mo akong mamasyal. Sa Ang sabi mo kasi kailangan mo ng kasama. Sumama naman ako kasi Ginagawa mo! crush kita. Yehey! Noon pa. Kung sa bagay, gusto ko na rin na. Alam mo na. Oh no! Pagkatapos, kumain tayo sa labas. Kinuwento mo ang iyong nakaraan. Iniwanan ka pala ng iyong boyfriend. Oh my Kasi ayaw niya ang bago mong buhok. Mahal ka pa niya. Talaga. Mahal ka pa niya. Talaga. I love you daw.